Siguro nung tumawag ka, nasa ano ka naman. Kasi kung ikaw ang bilis lang, yung ako, magit sa oras. Sinisigaw niya yan. Dami kong natulog, no? Daming tulog ko naman, no? Galing ako doon. Matraffic sa nun. Traffic nga. Pagka mo oras matapos tayo sa kaya isang oras pa rin itong biyahe. Nung papunta tayo ng 45 minutes na. Bukal naman siguro. Bukal na kayo. Ano ba yan? May pa-fiesta ka ba, Brad? Request na Ate Lucy, damihan daw sabaw para maabutan nila yung iba. Sabaw na ano? Gutong Batangas. Oh, sarap. Kaya, watay-wati na eh. Paano natin na? Halo, analo. Ano nga, butan eh. Basta-basta na lahat ito. Hindi. Silang dalawa lang. Sa hagdan ni iba. Kahit na yung iba, Brad. Silang dalawa lang. Oh, masasabi mo ba silang dalawa lang eh? Hindi, paglabas nila. Ha? Paglabas nila sa please? Hindi na pupunta mga ano, sa hagdan. Hindi na. Ayain ko mamamaya. Kasi, selfiehan mo nga dyan, Mayo. Kung sino lang yung inibita, yun lang. Oo, maalala ko. Pag kinaya ako mamaya. Selfiehan mo ba, ano? Oy, hindi kayo rin. Nagluto ako, nagluto. Oo. May birthdayhan dito, guys. May birthday yan dito. May gotong Batangas. Butong Batangas, pancit, tsaka wings. Oo. Patay ka diya. Tirahin mo lang yung blood bago ka mag-ano. Bago ka mag-blood. Putok, mainit pa yung ano. Mainit pa yung parisal. Hindi. Bigyan nga. Mainit na ba? Asa may mga extra pa rin na kuha nga mo niya kung kumuha ng kurot para lang niya. Oo. Pancit. Nahilo ka lang siya. Kaldero pa na malutuan ng pantit mo. Kaldero? Sa akin. Kasi hindi na lang ano binili mo yung breast pa. Hindi, okay din ito. Para may ano siya. May lasa ba? Sabaw. Hindi ako pwede ngayon mayor, di ba? Hindi. Kailangan ito. Nakita mo sa live, katabi niya kasagol yung bago. Ang bilis eh. Ayaw magpahuli. Kaya sabi, Saksal lang. Hindi mo ano. Nung nagkakul kayo, ang tikas lang ka ni Brent Amor. kaya sabi ko mga partner mo na yung bago ngayon. Talaga yung mga bago sa bago pinapartner. Baka ba kaya kailangan pumunta Eh. ang bago ka rin. Ganun na ni Brent. Pag may aalis, may papasok. Ito brother, lagay mo muna sa ano. Di ba, wala si Jet. Eh, may papasok na ano, bago. Gustong-gusto daw ni Brad Chris eh. Ang laki na ng Mount Apo. Pwede daw makaari. Sige, naamkag Cebu. Ari din pa rin, lupan. Pakita din Brad kay nakay ko. Eh, customer. Di na, may tinabal din eh. Saya pa rin, taga Cebu. Kana si Analo. Ano na ito, kung busol. Good morning, brother. Na may bayaran, Brad.
Balik ka yan? Mali, man. Hinando saya ni karon. Kurutsawa ka na ako na, Brad. Hi sir, happy birthday pa. Hi sir daw. Ah, So, dire akan magbasa dapit. tapos. Sakto, thank you. Alam mo, pag may kumpleto yan. Dual cellphone na ganyan eh. Bago yung cellphone yun, hindi ko na makita yan. Pang-release ko. Pang-release ko. Alam mo naman, lolo mo. Tumawag ako sa kanya, sabi ko, Mir, bilhin ko. Hindi tinawagan kita. May pagtawag ulit. Bit na eh. Asa yung nabili mo? Bili mo na rin. Ano yung binili mo? 38 lang yun. Sa'yo? Di naman. Digital brand. Anong brand? Smooth? Smooth Oh, for smooth. smooth sa akin eh. Ha? Smooth. Smooth sa'yo, sa amin, smooth. 38 lang brand. Tsaka ganyan lang kalaki brand. Yung sa'yo mahaba eh. Mabigat yun. Mga ngawit ang braso mo dun. I-unboxing ko nga yun. Kaya nang wala akong alam eh. Na-practice ko pa kaya na ngayon medyo okay na. Dapat sinama mo to. Bibili. Ano bilhin mo na? 45? 47? Yung 38 ang ano. Digital brand. Mabigat din siya brad. Kung may lutuan yung kuhan, Brad. Kani, butan. Kwartong tao. Kaya mas mga spiritual niya, magkalasa manok yan. Okay lang. Sulit pa, nagmagulang-gulawan ko siya. Kampraso. Nakita ko kayo yung utol mo. Kasalubong kami doon ha. Panis ko yun. Diyan sa tawiran. Panis to. Ayun na ito, ibili niya na. Yan, dalawa. Ikalat niya ka sa mali. Kita lang niya mamalit. Oo. Tayo nung, delikado may bata ka ro. Nabaksin na rin yun, Brad. Kaya na, Yung Sputnik gamit doon. Sri Lankan bitaw. Kusigan. Oo. Kung sa may lutuan ng isa ka manok, Brad. Mahirap pa siya. Ikaw na yun. Luto niya. Balahin. Kanyang virus, ano sama natin na sikla? May kumain ka pa eh. Oo. So, gusto mo naman, halo. Maya, umpisa natin yan. Brad, starter. Finishing. Sarap yan. 5 o 6 pinili ko yan eh. Kasi, Pumunta ka pala na ano. Pupunta ka pala ng ano. dito sa may ano lang. Tawag dito. Minasan, dito sa may bungad. Hindi doon sa may ano. Inaanak ko nga yung katulad nung ininom natin kila Kuya Chris. Hindi yung katulad nung. Kapag mabuhay na pong dalo. Walang punta doon. Meron. Yung ano, yung Nakabili lang ng trope. absolute. Yun yung gusto ko sana eh. Yung katulad kila kasi gusto ko magdala. Kaya ang sabi ni Kuya Alfred, meron naman daw yun sa mga duty free. Mahal sa atin, hindi mo na mabibili. Kasayo, oy, nakatulog ka. Sa litip Oo. Mahal sa atin yun, hindi mo na mabibili. Hindi ka na makakapaglabas sa atin ng 1,000. Oo, maano ka na nun. Pag dating mo na yun, maghinayang ka na magbitaw ng ano, libo-libo doon, naalak lang. Maisip mo, marami na mag-imperador doon. Eh, emperador, 100 lang, kapano na. Pero gusto ko sana tikimin yung mga chewing ko dun eh. Mga asset mo, asset. Ang problema nga, pagdating ko sa atin, pagdating yung 1,000, hindi mo na kaya ilabas. Oo. Dito, yung 7 dinar mo, kayang-kaya mo pa eh. 7.5 ang pala doon. Kani, huwag doon expensive, right? Ako ang patigil. Kurang gusto Ikaw niyo. sa una, Brad, para panses. Ha? Mahal ko. Kani ba? Dismantle na. Kanya na para mo kumo. Sabi ko magpalit sa bola ta. Sige, pwede ba? Yan na.
Wala ka na. Parang hindi ka dito. Tama ka. Di ba yung una? Oo. Di ako pa sa ng romansahon. Makalit ka ba nga? Sweet. Sarap maglakad yan. Konti lakad mo lang, pawis. Oo. Hindi ka mo maglalakad eh. Good. Mag-LT kami mamaya. Ano tawag dito? Nag-flat ka na? Di ba? Huwag ka mag-flat muna. Bakit? Para sama-sama. Sama-sama na tayo ngayon. Mamaya sama-sama pa rin. Ano kasi ulit tayo sama-sama? Ang tawag dito, Brad? Okay lang ba dito ko ilagay? Yung ganyan? Diretso na rito? Ikaw, Malinis na ito, no? nagkaliro naman, oh. Kaliro. Nagahanap pa ako. Timbrihan mo na yung boss mo. May tag-i. Hindi pa ako pinasusunod ng ako. Ha? Hindi pa ako pinasusunod ng ako. Suot na ito eh. Kanino ta, Brad? Ba? Sige, kung ano, rara. Romansahon na natin, ha? Brad, bakit ilaw pa yung sali? Eh, yan ang ano eh. Ha? Yan ang... Palit pila man imong ipalit, Brad. 5 kilo na ba? Ha? 5 kilo, 5 din yung isa. 5? Katang kungkot. Para makita tayo. Si Brad Cristo. Kaya nga, inaman ko lang ang putik ko rin. Sabi pa rin kita. Wala di kakapalit mga tinae, Brad. Meron? Huwag mo lagi. Huwag ni mo gi-apel dire. Meron, ano ba yan? Ano? May binili ako ah. Huwag mo yung mga tinae May lagi. mga taba pa. Kasi yung basahan, eh. Wala yung basahan na. Kaya itong lampurnas na rin. Brad, basahan ba? Wala. Are. Wala ba? Ipon mo? Eto, kuha mo na to. Di ba umangat? Ha? Di ba umangat, Brad? Ay. Dot, oh. Ay. Di ba umangat, Brad? Di ba umangat? Maayo, Brad, kaya nakasali. Yung ano ni ate. Mag-inilta ako mamaya. May kakusapin ko si Greg. Ano sabi mo? Nasa ano? May tatanong ako. Ano na naman, Brad? Tungkol sa bago? Sa isang papa namin, nakita niya. Sige, tatras kayo. Kung nakakausap ba niya. Uminit ang pakiramdam ko. Wala sila, nakakain ako. Balik na lang kami mamaya hapon na service. Oh, Pagluto na yan. Hindi nga.
Saan ka ba alis, Brad? Upo ka muna, Brad, para hindi ka, para hindi ka alis. Hindi nga. Ano pang pambayad sa bahay? Oh, ikaw pa. Wala nang... Ang pera ko, yung binigay mo lang sa akin kahapon. Parang hindi mo kita. 50 sa bahay, Brad. Kaya nga. Bit-bit ko nga yung laptop na ibebenta kay Sir Chris. Kaya ano? Ha? Sinong pag bitahan mo? Di ba kinukuha nila Sir Chris? Ha? Di ba kinukuha ni... Hello, Joke Yuki Pinoy. Salamat po, support ha. Di ba kinukuha ni Madam niya? Sadali ko mamaya. Lose? Luto ako ng ano, gutong Batangas. Tsaka pansit, Kasi tsaka magkano lang, 25 ko lang wings buffalo. ibibigay nila dyan. Hahanap ako ng... May birthdayhan. Mangira mo sa kalan to. Hindi pag-isip ito tayo. Medyo mag-away muna tayong tatlo dyan. Magising yan. Ikaw kasi, Brad eh. Gising. Scripted ba? Scripted. Asam na yung Brad? Ano lagay mo yung ano? Yung ano mo, Brad? Sarang pansit o na. Yung mga assignment. Eh, maghiwa ta. Ano butan mo? Ano hiwa mo? Para Gusto kong ano, ang gusto kong sahog ng pansit. So, ano kung atay ng baka. ayun. Huwag mo muna matay. Pwede sana. Prituhin mo na sa butter, no? Tuhin mo muna sa butter. Tapos baka mo iwa-iwain. Ah, Oo, Pautog tapos na yung naman. pinagsasabawan. Pinagkuluan yung sasabaw mo sa pansit. Ay! Paluto na naman siya. ano? Sigurado tayong-tayo. Kita sa live. Tayong-tayo yung balahibo ko bago ko. Ay, sus! Habang kumakain ka, siguradong sasarap ng Brad, maninindig ang balahibo. Bakit sila, ano? Pagka, ano, konting patawala, natatawa sila. Ang tawag ito, tingin ni si Ma. Discarte 100 kaning pa. Bukasan ni. Ari lagi yung talari. Ganina lang na lungot-lungot. Naglungot-lungot, timulso na na. Ara pa daw isda. Pero totala nito. Hello. Bagyan? Hindi naman pwede makadiri ako. Ha? Kinikip na ba? Hindi makamanlaro man lunggam siguro. Ano eh, tiles mo na eh. Hindi ka na ito. Pero kas oh. Ikaw ba nagtatrabaho ka pa? Wala na. Punta tayo ng ano bukas ng Sa? Silisan ka. Silisin ka? Bakit kayo lang nagyayaan? Eh, alam mo naman, Okay. Kaya tayo bukas ng Mandasit. alam mo naman na wala din akong trabaho. May hahanapin lang ako sa ano. Sa Carrefour. Carrefour. Ayaw mo doon? May hahanapin ko lang sa Carrefour. Sige, maganda nga si Center. Update kita ha bukas. Kung ano. Brad, dan. Anong oras? Eh, dito tayo magkakain pa pareho. Siyempre, magkakaano na tayo rito. Try natin. Oh. Hahanap ako ng ano, spray na glue. Tapos padala ko na rin yung laptop ko. Oo. Check mo kung ano. Dalin mo, ikaw magdala. Sumabay ka sa akin. Naku, natakot ako dun sa sinabing Brad Johnny. Alam mo na mainipin ako eh. Sa akin. 1 way daw, 1 oras. Hindi. Ano ka naman, grabe ka naman. Siniraan sa akin yung bus mo eh. Hindi naman. Tapos nung nagtanong siya sa akin na, may bus ba din papuntang Minasalman, Brad? Sabi ko, tanong mo doon sa may-ari ng bus. Kasi ako, si transport boy nga ako. Ganina, di ba sabi ko, Brad, mag-transport ka ba? Kaya pumunta rito. Ngayon, transport na naman ako eh. Sabi, nung bumaba kasi kami, hindi dito sa sinakyan niya pa uwi. Malayo nilakad namin, no? Ano, kasi binabike ko, doon ko iniiwanan yung ano, sa parking lot. So, okay doon, Brad? Doon sa parking lot ko, may parking lot ako nabili doon. Aray. Safe na safe yung bike ko. Guardiado pa. May gwardiya pa. O, isipin mo, alosra. Baboy doon. Meron. Sarap. Yan ang pumiling skin. Doon kami bumaba. Dami pa sikot-sikot. Inawag chicharon. Tinuturuan ko ng ano, nang malapit na daanan. Ayaw niya.
Sila ito. Natatakot siguro baka maligaw eh. Ikaw, Kasi hindi, yung unang dinaanan namin, yung dami liko eh. dami sinita. Ayong hapon, kagahi. Ayong hapon, nagluto ko. Gihire naman mo si Berting. Nung pauwi Ay, na birthday din. tinuruan ko. Birthday labra. Ako yung magluto. Sabi ko, nakikita mo yung iskinita na yan. Ang after ng eskwelahan na yan, may ginamit yung bakanting lote dyan. Kumanang ka, diretsuhin mo lang yan. Highway yung tutumbukin mo. Mas malapit nga doon, Brad. Oo, Mas malapit tultulin. di ba? Di, pag wala ako bike, doon ako bumababa, Brad. Kasi malapit yun eh. Malapit yun doon kila Manang. Doon sa ano niya, sa tiniran niya. Yung nag-cleaner siya, di ba? Bastap to. Bastap yan eh. Yung susunod na kanto, yun yun. Doon pala siya sumasakay. Bakit bayaran din na, Brad? Wala. Ururin din mo, Brad. Hait maka, Brad. Sarap yan. Ito, Brad. Bayad mo, kutsilyo. Tama ba mo bayaran? Ano ang minay ko sila? Kutsilyo ba? Ganito. Jesus. Ang bihira. Yan. Pag wala kayong makikitang panghasa, may plato kayo na porcelain, Brad. Akong ituyo, Brad, nga wako nagdagi extra t-shirt pa. Ang mga jersey din ha. Nabi kita galagi ng Brad. Uy, Tipis ya. yes, yun. Pero wala ko na masuot pa. Oh, testingin mo nga, Brad. Kung okay na. Kung sa nakabalot pa yan, Brad. Parang, ba, ang talim ah. Parang si Salt Bay ah. Ayun, oh. Sila naman si Salt Bay. Ito, oh. Oh. Oy. Oh. Ay, dapat. Ano ba? Tested? Parang si Salt Bay. Sila naman si Salt Bay, yung gumagaling sa estate. Ayun, oh. Sa harap na customer nagkasa eh. Binasiwas ng karne oh. Yan nga pala. Ayun. Nakita mo na yung Brad, yung mga bituka. Bumili ako isang kilo. Hindi mo na itatanong yung mga question. Hindi mo na itatanong yung mga bagay-bagay. Nung araw eh, chef ako eh. Galing. Ship ka sa Dubai, Abu Dhabi, di ba? Kitchen helper, lahat. Dito na. Dami mo pala na pagdaanan. Kitchen helper, waiter. Mas insta na lang hindi. Ay, Brad, yan ang muntik na. Naku, kung nakapasok ka naman Noong 2004, Brad, nauuso pa lang yung, hindi naman masahista, reflexology. Yan yung unang course ng test eh. Hindi naman talaga, reflexology talaga ang kinukuha ng test. Sinabing reflex, ano yan? Paa at saka kamay. Yan yung course talaga ng TESDA, reflexology, Nung time na yun. nung time na yun. Meron din ako yan. Kinukuha ko ng PUP Naku, kung pinasok mo yan, baka at hanggang saka ngayon. ng PWU. Baka hanggang ngayon, therapist ka. Habi ko. Kasi andyan ang ano eh. Kasi Mahilig ka pa naman sa chicheria. kasabayan ko, Sa hindi, mga mahilig sa chicheria. ano na ako, instructor na ako noon, nagtuturo na ako sa college. Ah, Kaya sigurado yung chichirya mo. Marami. Nagtuturo ako ng PUP. Sabi sa akin nung nung admin ng PUP. Bakit hindi ka mag-aral ng reflexology sa TESDA tapos kuha ka rin ng assessment para makapagturo ka at saka ng assessor. Sabi niya sa akin. Sabi ko, Doktora, okay na ako rito. Marami na ako 6 dito. sabihin ng mga viewers ko, mga chicks siguro itong mga to ah. Chicks yung pinagbituan. Mukhang kumakagat ano. Ang talas na ulat. Mas matalas pa sa mata ko.
Tingnan mo, oy. Puro kasi kami dito mga lalaki guys, kaya medyo Oy. sensya na kayo. May kumalkit na ano ulan mo. All time nga, bro. Ano ba yan? Anak, Buhok. Mahaba naman, hindi naman sa amin ito yan. mas lalo na siguro sa akin. Kasarapan lang nung may tuturo ako. Lahat ng ayuda meron. Yun nga lang, medyo matagal ang kuha na ng sweldo kasi covered ko. Pero madaming mga ano dyan, no? Benefits. Oo. Pag Pasko, Sipin mo sa PUP, 188 per araw. Kapag community base ako, 150 per araw. Sa loob na isang araw, 8 hours ako. So 150. 1-2. Buhay na buhay yung ano pala. 1-2 ako isang araw. 5 araw lang naman kasi pasok ko na. Akala ko, Monday to Friday ka. akala ko tuloy-tuloy ba? Hindi. 5 araw sa isang linggo? Oh. Panalo na. walang Friday yun, no? Hindi, meron akong Friday. Monday to Friday ako. Ngayon, yung Saturday, Sunday, ine-extra ko pa yun kasi tropa ko na nandito sa Quiapo. Pag may mga benta na program yun, mga gadget sa cellphone, Kala ko ano, yung mga tropa ko sa kaya ko na may nakapagawang mga piki ako makagawa. hindi. Yung ano, mga gadget sa cellphone, may mga ano, yung mga pang-program. Papupuntahin ako, punta ng Batangas mo. Sabi, skolan mo to. Ay, sinabi sa akin, skolan, may 3,000 na ako. Binibenta namin yung program, 21,000, Ang 20,000. laki pa ng, ang laki na ng 3,000 noon. Oo, 2000, 2003, 2004. So, nasa probinsya ka. May 3,000 na ako nun, pero pamasahe ko. Nag-aaral pa ako na. 2008 ako na salpak lang Manila eh. Hasaan. Pag medyo makita niya, medyo Pag medyo ano na, Medyo kumalbog na. Medyo palgado na. kailangan yung maano na. Diyan na pa, yan ang practice ko Brad. Abang ako dasman. O hasa. Ganun na doon. Asa plato yung pahasa ito. Mabit, Matibay ito. mabitsuhan ka ngayon. Trending ka ngayon sa... Mag-viral ka. Kanya-kanya lang ka mo ng ano. Kanya-kanya. Kailangan kasi boy scout ka. Kanya-kanya ng palusot ngayon sa baharin. Marami nga nagtatanong, saan ko daw natutunan ito? Ano lang, sinubukan ko lang. Aba, sabi mo, nung ano kasi, minsan, naging kitchen helper nga ako. Hasa ako rin eh. May panghasa doon eh. Ngawit na yung kamay ko, hindi ba tumatalon? Yung ano. Yung stainless. Oh, panasa na. Pag mapudpud na, wala na. Hindi na makatalas. Testingin ko nga muna ako to. Kung ubra pa. Ano? Mukha ko na isang kahit ganito. May butter mo din ha, bro. Okay po. Sikang option, bro. Na may ikon Brad. Yung olive oil. Pang professional. Nag-message ka pala. Kasi nagkasalubong na nga kami niyan. Ano sabi niya? Hindi niya raw nila. Saan ka pupunta? Sabi ko, pupunta kami. Ang layo ng bilihan niya, no? Walking lang yun, Brad. Ayun, sinabi ko nga nasa Gold Mart. Malapit lang, ayaw niya. Handles na dito, Brad. Wa, may batukan ko. Okay, kuamatay, Ang mata nga imong gingon. Traktor. Wa ni mo gapilog. Wala ko yung pilaga. Oh. Kay, di ba mabungkag na?
Ngayon pa naman kabarumong ka. Hindi, harap pa nga sikal na ba? Tapos ito yung Tatanda ako yung mga lagay. I-take out ko na lang yung akin. May mga pupunta pa naman daw bisita sila ate. may titsirya pa naman na bisita daw kasama yan sa trabaho. Huwag kang alis hanggang dumating yung mga titsirya. Kasi sintensyahan mo na ate. Nandito mo si Brad. Kaya mo na Brad. Patay ka lang kay Palangga. Yung mga pikit na Hello, what's up guys? Kumusta mga kailong? Palangga. hindi na ako. Bumili ka kasi ng holder. Ako Brad, yung tripod. Tripod na selfie stick. Tsukok. Gusto mo yun? Ha? Meron akong tripod na selfie stick. Oh, Oh. bukas mo sintensyahan natin. Ayun. Menu. Kasi Eto Brad, medyo tagilid na yung niya, hasay ko. Huwag mo inaaway yung karne. Hindi uubra sa'yo yan. Ano ka ba? kahit apat oh. Hindi uubra sa'yo yung karne kahit ano gawin. Ginamitan niya ng lakas Brad eh. Inaaway Brad. Mga bulbul pa. Kasama yan. Ayun, nag-i-apple break kasi makagat ng bisita. Buti Brad, ko, ilang araw mo ba pinakuluan yan? Bilis na lumambot oh. Bata siguro itong baka na to. Yay. Oh. yun. Paborito ko ng mabigat-bigat eh. Mabigat pa yun. Oh, oy, Talim mo. oy. Bilis. Nagpabagaya ako ng ano, yung heavy duty banakalan para pag-uwi sa probinsya. Ano yung malalaki. Yung Isahan lang sige lang. yung bakal. Sarap. May stand. Kulinte. Hindi. Kabit mo lang sa gasol. Gas. Gas. Hindi namatay ka. Abay sa kuryente. Ganda yun, pangluto mga kalito. Kuryente. Saglit lang to. Ako gagawin ko yung ipa. Mag-ano ko. O, di ba, walay ko ano, ito ka, sige, scam ka ato lang. Namatpiya ko ito. Nalipat ko ba? Nasaan yung bito ka, Brad? Nag-order ako ng 1 kilo. Di ba yata binigay ah? 5 kilo nita na. Siguro yun, ka. Yung ano Brad, mapuso na hiwa na natin no? Kapag, tapos ang mahal ba ito? 350 sa kilo. Kasi matagal, 2 business na nato ng anak, walang puso eh. May nakita ko kanina. Kaya, tinira ko. Pila yung gusto ni? Almost 10 BD. Kanino ba kape yung bakit yung pinagkakape? Ay, okay. Sus. Beer daw yan. Beer ka sana eh. Pwede naman eh. Ano yun, ipapalinaw ng mata. Mas malinaw ba mata ko dyan? Ganun lang yung hold over eh. Pampalinaw ng mata. Yan yung code mo, Brad, hindi malimutan eh. Hanggang dala-dala mo hanggang Pinas Brad, malalam ako. Pintuan. Pati yung ano eh, pati yung Kenyan eh. O, yung dilatan mo lang yung ano. Sabihin ko, ay, Brad, ako pa rin na gusto naman pag-away yung Kenyan. Dinilatan nila yung ganyan, ayaw na eh. Okay. Bring it home. Sabi nga ganyan. Noong una, ang tigas pa lang ano no. Pero binabaan ko ng bisikleta eh.
biglang ano lupay pa eh. Tinabaan ba naman ng bisikleta at saka dinilatan ngayon? Ayan yung puso. O, tingnan na ko niya. Aso niyo ang basurahan diri Adris Pras. Dapat pala bumili na ako ng pang-take out. Para mamaya pagkatapos ng LT, dadaanan ko na lang dito. Ano, Brad? Huwag ka na mag-iltin. Mag-LT ako. Yung sasabayan mo, wala na pelikula. Brad, huwag ka mag-flat broad kay chat tayo mamaya. May kakusapin ko siya. Ay, grabe. Bawang, Brad. Atong perahan na yung mga bawang. Ako na yung una ako. Kahit ni. Grabe sipo eh. Naipang-hit ani, Brad? Ha? Kani yung grill mo? Oh, hate it, Brad. Ako na dapat. Bye. Mag-hitter ko. Ang tipo mayo. Kala ko. Mag-hitter ko. Init to, Brad. Shit. Ano, bukasan mo na. Para mawala. Bukasin mo. Iyay. Ano, Brad? Ang dami na viewers. Ito. Marami na yan. Ano, sa Pinas lahat? Dito. Meron din dito. Ay ko. Ano kasi, kulang na lang sa akin. Watch hour. Complete ko na yung subscribers eh. Oo. Kaya kanay ang live ko. Ito si Mayor, pwede ko mag-vlog eh. Kasi siya eh, makwento. Yung kailangan sa vlog, makwento eh. Hindi ako makwento. Tahimik lang. Ako, kita ko nga yung mga comment mo sa Kabayan Ads na isang librohan. Parang gusto ko nga na mag-mention dun eh. Kaya lang. Sabi ko, di ako makasabay rito eh. Dapat inano mo. Gusto ko sana sabihin na, kasama nga ako pumunta ng Ilima. Basa-basa lang ako eh. Sabihin ko sana, di ba kasama ako nung Yung mga tao kasi pabida. Nilakad na rin yung papers niya pa, Brad. Oo. Susunod pala tayo to. Kaya makita na ito kawin dito eh. Ampunin daw niya ako sa Baguio. Sa Baguio ba, Mayor? Oo, sa Baguio tayo. Mainit sa Maynila. Dalawa pinagpipili ako, Brad. Lumalabig. Kung hindi sa Baguio, sa Mindanao. Aba. May malamig ba sa Mindanao? Oo naman. Saan doon? Sa Pagadian, bundok yun. Ay, oo. Yun nga sabi ni Sir Hanobas dati. Professor ko. Umuulan doon kahit tag-init. Doon tayo, Brad. Masarap doon. Madaming siksirya doon. Kung ano yung tawag ito. Kung ano, pensionado ka na ba? Para mapalpal ka rin ng Mindanao. Hindi, Brad, hindi naman problema ang doon. Yung sabi mo, hindi problema ang pera doon. Buti ka. Ako, pagpunta ko doon, magbasa-masaya ako sa mga kapitbahay. Oo. Saka hindi problema yung pera kasi mura bilhin. Tapos ikaw, gawa-gawa ka ng mga laptop na sira-sira cellphone, sir. Pwede Pwede pala kami nito mag-travel ng malayo sa Pilipinas. Isipin mo, Brad. Kombinasyon. Pag pumunta ka ng Bagsakan, meron ka lang 10 piso, marami ka ng uwi. Sabihin, Saka ang dami ukay-ukay doon sa sapatos. Nakikita ko sa vlog. Nawala na pa, puro sablay yung ukay ko. Wala na. Namili ako doon minsan. Nito lang Oo, noon pa yun, nung nandoon ako. Uwi ako doon. Maraming sablay, maraming. Dito, okay yung ukay. Makakapili ka talaga na medyo maayos. Pero, Patapos na. Brad. Medyo na. sasamahan mo ng konting daliri para sumarap. Iwas matapos na. Madamay pa yung daliri ko. Tapos sarap sa kwento, Brad. Put doon na natin yung bawang, Brad. Pag-iwa, bakit para sabay-sabay na.
Tabangan po natin eh. Alam mo kung saan magandang view, Brad? Yung kalagitnaan ng Pagadian at saka Osamis. Yung magandang view doon, yung puro, yung bundok puro punong matataas. Tabangan natin, Brad. Parte ng Aurora. Nandun yung ano, nandun yung Baler. Hindi. Anton, yung camp ng army. Yung magkatabing bundok. Ang ganda doon, sabi ko nga sa'yo, Grabe. para kang nasa ano yun. Kaso Habang na- dumadaan yung bus, parang gusto mong bumaba. Kasi naka-ano. Kasi parang gusto mong kuhanan ng ano yung view ng paligid mo. Pwede ka mag ano, mayor, mag-vlog ba? Tapos ang content mo, ex-visit. Ano. Ex-visit. Lahat ng mga ex-mabibisitahan mo. Oh, di ba may kasama ng travel yun? Oh. Ex-visit. Oo. Yay! Kumustahin mo kung ano nalagay. Ay. Okay guys, ngayon pupunta na naman tayong Pagadian kasi may ex ako ritong, Lanakan ko. oo, mga ganun ba? Brad, hindi kakasya sa vlog ko lahat. Brad, yung lahat na nanakan mo, bisitahin mo. Aba, bigla mo magawa yan, huwag mo kong kalimutan na kung gumawa sa'yo ng content mo. Hindi nga kakasya sa ano sa vlog lahat. Pag magawa niya yan ba, tapos bigla siyang mag-grow. Yay! Hindi niya makalimutan kasi akong gumawa ng content niya. Maalala. Maalala niya, si Brad Ray pala ang gumawa ng content na to sa akin. Sisikat na siya ngayon. Lahat na ng mga ex niya ba? Ano na, magkatayan Basta na. magkita tayo doon, marami tayong mapupuntahan. Kasi may nag-invite sa akin sa Bacolod. Bakulod, di rin ako mapinta doon. Ha? Hindi, at least doon. Pag i-invite tayo, well, hindi natin problem with teacher at saka kakain sa restaurant. Saka di, marunong magsalitang ano, Ilonggo. Restaurant yung tayo. So, yung pahingitan para magbuwa. Tapos Dumaguete, pupunta rin tayo Dumaguete. May masarap na yung gaganda. Umuusok na ano, umuusok na bangin. Basta Brad, Meron doon eh. basta Brad ako kasama mo. Nahinto tayo sa isang lugar. Hindi pwedeng walang titira. Sigurado may titira tayo. May ex ako. Gusto mo sa ano to, sa may parking aklan. Ikaw taga-hanit, Brad. Ako'y taga-inanay. Kanila yun, tapos na ibutang sa mga silingan ba? Katutin na rin, sabi. Oh, kung hindi ba ilagay. Smantol. Darang basurahan, Brad, ako lang ipadol-dol. Sige lang. Ilang taong ka na nga, Mayor? Pag ganyan edad ko siguro, no? Sus. Hindi na tinatanong. Next month na birthday niya. Oh? Ako, Wala ako rito. Mag-vlog lang kami, Brad. Yung iniwan mong luto na ano, lutong Batangas. Ito na. Ito na. Hindi, pagluto mo na kami dyan. Hindi, nasa Pilipinas ako sa birthday ko. Wala ako dito nung sa birthday. Kami niya doon. Ito na lang doon ba? Tapos para kung may gagamitin, kuha na lang. Ito dapat mag-isa-isa ko. Para mauna-una na lang yung kuha sa mga. Kailang mo ilang. Nakapalit kang spring onion, Brad. Brad, upo ka muna, Brad. Ikaw naman. Alis na mo. Saan ka alis? Maghanap ako ng pambayad sa bahay. Ano sabi ng boss mo? Mga 15 pa raw eh. Sabi. 12 na ngayon.
Kunting chorba na lang. 3 days na lang. Eh, ang problema nga, inaabangan na ako ng matanda Doon sa titiran mo. doon sa gate. Ah. Dalawang gabi na ako inaabangan. Sniper ka na. Pag natatanaw ko, lumilihis muna ako. Alam na. Sabi siguro mo na alam na this. Wala akong pambayad eh. Dapat sinabi mo na wala pa. Ha? Dapat sinabi mo wala pa. Sinabi ko nung una, wala pa akong sweldo. Tapos pinangakuan ko bukas ka ako kasi akala ko makakakuha nga ako doon sa amo ko. Ba't kayo ba nagbabayad, no? Oo, ako nag-divide. Kala ko libre ako mo dito niya. Dapat doon tayo minsan. Naku, kakapraso ba? Di buti pa nga nito, may lutuan. Doon lutuan sir, kinalawang. Kasi yung kasama na niya nagluto. Lutuan namin, ito lang eh. Ito lang lutuan namin, Brad. Ito. Pero di ba ginawan mo ng paraan yun? Pero washing nila brad, dalawa. Tig-isa sila. Oo. Nakapunta ka na doon. Oh. Sabi ko nga sa'yo, nakapulot ako ng lamesa, pinalitan ko yung lamesa. Kasi sa tindahan ako, nalalagdag yung kalat. Yung lamesa niya, gano'n. Ako nagpiprito. Dadaan ako, magpiprito siya. Eh, may mantika yun, no? Umiiwas ako, baka mamaya tumod yung lamesa. Madamay pa ako doon sa pagkapaso sa mantika, no? Nung nakakita ako ng lamesa, bit-bit ko yun. Makakatulong niyo yung pulot kasi ito, pulot ko lang ito lamisa na to. Oo. Kung hindi nakapulot wala lamisa. Dalawang yung lamesang maliit na nasa loob, Brad, yung inupuan sa loob. Pulot ko lang din yun. Lalo na yun pagkatapos ng Ramadan, maraming tapon. Ay, sigurado. Yung palitan ng mga gamit. Yung nasa Saudi kami, Brad. Ang sasakyan namin, yung close back. Lagi yun, iikot lang kami doon. Iikot kami doon kasi maghahanap na kami ng mapupulot. May mapakinabangan. Pati mga sirang gadget. Oo, lahat yun. Basta lahat. Doon nga, hindi namin problema yung yung kalan, yung mga oven. Hindi namin problema doon. Yung oven, sabi ko nga sa'yo, yung kagaya kay Bro, pag mga 10 lang, pamigay kami. Rad, wala kayo Ano? Sobra. Marami na noon. Dalawa. Dumadami ba? Good, sit no? Yeah. Sit no? Daanan to, pag naupo ako, Dead man na. wala na makakaraan, Brad. Inadit. Asa mga matika, bro. Patis na kayo, patis. Patis. May patis. Matika, suswa. Patis yung ka. Pag-alis yung gingan. So, no? Patis. Tawagan ako. Ay, wala dito. Sus, kalimutan. Suka. Ay, itong suka, no? Yung mo nanigot ang soka kanina? Oo. Okay. Ay, ipatin, no? At least lagi na. Kalit na itong poster. Cool store. Oo, naman 300 plus. 300, 500.
tayo terpangkat. Nakita na siguro ito ni Ate Lucy ng ina ni Brad. O pinali talaga. Ano pa yung nagpa-vlog ah? Ito naman, dati break ko kaya na. Blood Chris na, huwag kang mag-blood target na yung Iya. Kahit ano, Magkala daw siya sakit. pagkano yun, pupunta rito, gabi na siguro. Hindi yung bago magaling. May sandok nila rito. Beer mayo, inom mo. Ayoko. Oo. Medyo makain pa okay na yan. Ang dami niya. Oo. Pero na yun. Pero sabi niya 5 kilo daw. 5 pa. Baka na-scam siya eh. Dumi. Baka lumit ng lalaga. Siyempre, matutuyo yan. Lahat na ba to? Lahat na to? Sus, wala pang 3 kilo. Makain natin. Hindi. Mas madami pa. Akin kulang. Wala pang 3 kilo to. Dan. Kaya, Naku, doon namang malaki yung piskol. Walang 5 kilo. ano pa palitan? Ang hapon ba yan natin? Ay, hindi. Kanina umaga lang. Yung kagandahan doon sa pangisat, kahit na malamig, malambot pa rin. Ay, si Ma'am Dabaw. Hi, Ma'am Dabaw. Kumusta po? Kumusta po? Nakamit ba? Hindi. Hindi. Luto ako ng ano? My birthday kasi. My birthday magluluto akong gutong Batangas, tsaka pansit, tsaka ano ba tawag dito? Wings, buffalo. Di ayaw mapag magluluto. Na, oh. Kaya ang dili kita eh. Huwag kabutangan. Sige, stay home. Salamat. Salamat po. Ang pingga kanunay. Kita akong ilong ka, no? Kami, may lapalisan. May lapalisan, no? Sige. Huwag. Sige po. Kau palisan. Palisan. Naunta. Bila, guys.
Agoy pala, why? Gisa na, matiyak, gisa. Ano? Yun, no? Ano ko na dyan? Ha? Ano ko na dyan? May pasan niya si ate. Dahil siguro ng bata. Gusto kong bumiling ganyan, Mayor. Kaya lang, ayoko ng pula. Converse ba? Gusto ko yung, yung color de gatas. Marami. Di ba nung nandun tayo? Nung nasa Save More. Libre. Yung 10 lang yan, di ba? 15 din naman ito rito. Doon, gano'n din. Di 10 lang yan. Yung sa may Save More. Ito, bago. Yan. Sa kanan. Asa man yung mga kuwante? Luwag? Ha? Mga model si Brajani. Luwag ba? Ah, si Manong? Yung pala po kapis. Dira sa drawer. Tinidil? Hmm. Maganda. Mag-express tayo kung punda. Sama-sama na guys. Tara, saya. Yung pilis ah. Pamintaon natin. Pati ba minta? Sabi. Kaso wala pa duk. Ah, nanay ako yung dinukdok. Oh. Okay na. Kaya, Ayun. Secret ingredient.
Dali ara lagi ora. Alright. Yan ang secret ingredient dere ipalit na tapos bang bot. Balik tayo. Oo. Tawa siya di ara secret ingredient. Pag uli na ako, ma-audit yung secret ingredient ni Brother eh. Kinahanglan di gimawa. Sorry. Kapan mo napugit ka lagi? Where you go, bro? Hey! Nakawala ako ko eh. Go with that. Go with that. Ha? Ako may napulong sabaw. Balik ko yung tabawan ni Karos. Asan man? Mayo. Ito, naka-duty sa outpost. Live. Oo, live. Oh, Live stream. may ano na kami, may nagdag na ano, pasahero. Sa mer. Ay, toto. Bawo, inong go, kao. Yung gagaw. Ito, kung pala tayo ng project, karo, wala. Wala. Manual. Yo, tato. Live streaming sa kuan ba? Facebook. Saan na balances? Sa Facebook, sa YouTube. Yan, Ugama. How are you? Morning. Sa mga nila lang. Sila. Siya. Magbalibo na ako. Paligo na ito, no? Magbalibo mga kuyukod. Hindi sa Saan na pagkaya? Wala ko tsara. Ayun na lang palit. Pilang ko tsara ito. kamay, retorkator, makalimot lang. Tara, balik ka. Ano? Wala ko. Ya, buwi sana. Isa ka rin palit. Ayan, go, sa kuha. Naiwan. Marin fried. Bawa na rin na yung pa. Nanay ko eh. Baso ko na may ako nga. Baso ko na mga plato naman ko na unahan. Okay ra nga din ng panipan, bro. Ha? Okay ra din ng ita. Dito na sa pansit. Dito lapto sa inyo mo eh. Oh, kay para kuan. Oh? Para lang yan. Kuan dili siya ba na. Namog ang sustansya na. Ito na ko dahil. So may, ito na. Wala na iwaon. Ahiwan na na pansit ha. Okay na pang pansit. Ang wings, templado naman ka. Ang imong gito na tayo. Ito dahil balik. Lambot pa. Tumulog. Tanda siguro no? Okay. Mumalay sulod yung sa'yo. Ito na. Ang sunod. Pansit. Pansit siguro. Wings, kung pinalit na. Tulutan na. Mga oras ni mo, wings.
Mayor tayo nagdaan ng kwan. Panisal. Sakto na, Brad? Para pansit? Ha? Anong luto yan? Gutong Batangas po, tsaka pansit, tsaka wings, bupalo. Dapat pala. Ingat ka na. Ini kumusta itong ganang draft ko? Wala. Sungay po sa kataas-taas. Pakai ko, pero iba man ko ni kaya lang. Sure na pa ko. Sure na ka. Okay. Pero dito tuwin na biya. Mamalay ipangita sa mga kwato. Okay, ito sa? Tuwin na. Ito na, draft mo? Paano yung pagsina? Eto mo. Sorry. Ang dami minum mo lahat. Oo. May birthday kasi. May birthday. Ay, ng kaldero ko. Para kang nalilito siya na. Ayun, kaldero ko. Malaki yan. Ang isang barangay niya. Sorry. So, meron akong master. Master Sergeant. Pero, Master Cutter. isa ko muna siya ng matagal para mawala yung kabuhayan showcase. Wala akong cellphone ka na daw. Wala. Pero magagala siguro. Lagay ko, kay gamitan ring carrots. O, yun na eh. Magkalimita siguro siya manok. Oo. Dapat ganda ng carrots sa tansi, parang kulay-kulay. Kailan lang ang mga pangarap yung kay hirap mabuti. Dahil sa iyo. Magic water, magic water. Sabi na tayo mga tuwasay. At handa at ilipas din ako. Ngunit mayroong awit. Pero ano wala, marunong mag-Tagalog ng babae wala. Ito ba? Yung Indonesia niya, marunong mag-Tagalog. Oo. Ano man? Hindi ba yung Indonesia? Ha? Siya din yung Indonesia. Siguro, nakapag-ano siguro. Mga Indonesia na sila dapat. O, kung ano, mag-asawa lang. Namayang. Gusto man sunod Brad, pansit? Pansit. Pag-iro, ito ano lang. Kanyang kaldero ha? Okay. Ito isa. Mayroon ko na.
Kaya may ikan ka na? Meron ka na siguro. Mara yung pinakanta ko niyo. Lilihan daw sa ubos Brad. Basta sila may nagwala ko. Kamu rin nalutuan niya dili, Abra? Asa? Kani nga pala. Napil sa tita. Pwede sa imas sa tilo ko. First time ko mag-comment dito. Salamat po. Sinsya ka na sa kagat-kagat ko, ha? Kagat lagi. Ang awat ng uwan eh. Secret weapon. Terus ibursa nila kasi secret ingredient pa. Nag-usaray ulbot. Hindi rin kayo. Inyo nga rin yung gataran, Brad. Salamat din sa'yo, pre. Salamat, pre. Kumpare na kami. Ayaw mo noon. Daming kumpare Brad. Kaya, Nakuklima pala si Mayor sa ano niya. bakit? Si kumpare. Nag-birthday si kumpare. Talagang ganado si Brad kung magbiti lagi sa ano mo ah. Nakita niyo mo yung mga iyakuan? Hmm. Kini makatabaw, kay sobra ang sabaw, ikahilam usap ikaw na. Papa din niya alis dig sticker? Sige, hikop, siging hingos. Siging hikop, siging hingo, Sod, agilat, anamong gos. kini makatagbaw, Na nagkapolike. ang naghikay. Maayo mo ni kabugantag mga inana ora to. Ang sabaw ika hilamos panghinaw. No, bra no? Pagka dan predo paliod to nagkatagsa na ang mga tao. Nagahuot na ang bisita. Pastilan pre, alis to kay maulahita. Mahugno ta. Nagkanta saya. Siging hikop, siging hikop. Limpyo na ako ng wings rally. Limpyo na ako ng lapon. Oh. Sa. Ay, mukha. Nak, ay, mukha. Asos. Ano na bantay na? Ibang os? Ibang os? Dali, rakay giguba ay. Kana? Yang gipalit. Giguba siya. Ano sa mga Paso. Dali, rakay gibang pan eh. kama mo guys sa video. Igawas to. Wala na lang gusto. Igawas ang baso.
is to pray. God is to pray. Pasin mahugno ta kaon diri kay May ginahulat. manguli ta. May ginahulat, aw. Ilonggo ka gali? Tagadiin ka? Tagadiin ka to? Followers na. Ilonggo ba ka? Kanang mga friend mo sa Facebook, matik na followers nimo. Ay, sos. Mga kanahan ko naman ba na akong mga friends sa Facebook? Dili mo fan, Oo, mga KG man na sila. dili mo Hindi na sila kuhan. Ay, bugoy, bugoy. Bugoy ka. Ay, wala. Brad. Malapit na. Saan ka ba? Saan ka ba? Haro Iloilo. Dito ko? Dito ilagay yung ano? Oh, pwede na. Taga-Haro Iloilo ka gali? Baw, taga Dumanggas lang kuya. Expired daw siya. Kaya masaya. Expired. Expired. Hindi expired, Brad. Expired man iyang butang din eh. Expired. Expired na lang. Sige ah. Mag-expired na, but yes. Patay na ba? Tay, expired. I-renew mo kuya, i-renew. Diin ka sa Haro. Diin ka sa Haro. Nakakadto na wala sa bago. Seeking himos. Kasigo ka na diri sa mga kwanto. Mga kaldero. Pansin. Na may butang ng Panginoon na. Mga kwanto. Waktu tayo mo. Tayo resipe. Palit. No? Hindi kayo ikot na. Malapit lang sa Haro Cardinal. Wow, May kilala ako na, taga Balibago. Baliktad. Naman. Dapat yung carrots dito sa maliit. Walking distance. Okay ah. Man. Dapat maglagay ka ng konti. Tapos, Suggestions mayor. Dumanggas, puro imo. Yapaw. Putod ko, taga Dumanggas ah. kasi, Dami utod kasi. If there's someday it may and one train that goes somewhere. Ricardo's pa lang. Punong-puno yung kaldero na yan. Ito yung pansit na ano, alisin na. Sabaw. Di ang ako na nahimuno na ako na itong bihon. Mas pa ibabaw na ako na karongkuhan. Tawon lang yung ginagos. Mga
rikados, rikadas. Luya na panahon. Kaya pang serving ng tablet, baka nang kunya para sa Ini pula, no? Edit. Alisin yung pula. tahap. Kaldero, mga oras na. Pwede ba natin mo yung gawas? Kaya transfer. Ano, pang ano, yung pang halos patet. Bro. Ang kulang pala pala kontran. Ito kulang na pala. Mara na inyo ang panakot. Sabay ko. Sibuyas. O sibuyas. Ayun na. Sakra. Mandi ako. Tubig ba? Tubig.
Rugi na kay. Nakaluto na rin ko na rin. Ako rin pala ito kan, mutara tayo ito. Eh, Brad. Ano lang, kuhan. Sibong lagi, Brad. Tabak man. Ayun, matapor ba no? Ilulo na. Oh. Ang Pilipino. Ano yan? Ulong na ko. Ilong na mata. Oh, kasi sa. Ibasan ako eh. Upuno niya. Upuno niya. Mag-idas lang inahin ko ah. Pwede magtatang. Punong ko po. Kakain na ito dagan sa. Bye-bye. Bye-bye. Ring bro ah? Huh? Ring. Ay, lupa ko rin eh. Ma! Iwo mo gi tuman tuwing ulit natin lo sige ito puno ka ba? Mo gulay yung mo yung sabaw na handugan ko gamay ronod. Oh, takkan ng sabaw. Tulog na ko wala na tuwite. Apa isang iwana-wana. Pada cukup pa. Para mabalik na. Ini serat. Dili. Tidak ini serat. Pag mainit, magpupul-pupul. Bumubog daw na eh. Ano to?
pare, gigawas ako tanan. Oo, sa. Mulai tipla ako, Brad, pang dili pang komersyal. Yung sinali na. Kulang pala ya, Brad? Hmm? Kulang pala ya? Hindi, ubin na. May mga kaloy ya. So, Yung mga may isip na. Hait kayo. Sabay. maju ke kapanan daw sa rematch. Kuya, sige ko gamay luya. Ako yan, kapay luya. Ay, lo to, sulod. Ano pa? Ako na tayo ni Tagurtol. Ito ay. Sabik na yan. Ay, mulai ke ano Brad nga kuan. Para lang pambaligya ba sa kuan, Brad? Pares-pares. Oh, pares. Baha man mo, magkatuyong. Kaliro ko. Ya pila to ng motor ni mo ray. Ay, amo. Ayun, kay Kari. Usa may magluto ka kuan kalderita? Kailan mo karat? Usa may luto ng pansit, maporo mo kayo. Maporo mo kaliro. Kumakain na po tayo ka mo lutog ni Pante. Ilaha. Karot. Napaisa ka karot. Pwede mo bilan na. Saan na ito ba? Ang Pag Luto ka. o gani. Mas magiunaw ta kung pansit kaysa ang sabaw. Pay suta to. Iwo man dito. Kuluan. Ala, usa may kuha. Ari yung hilingan ni Aray, di ka pangulang. Oo, yung bigrit itong paggawas. wala may serving split pa para putang pansit. 600 gram na bras. Kailang tulong ko banyak. Ito. Oo. Ano yung subdrinks mo ka na? Ha? Wala kay Pan? Tips siya na? Wala. Purdoy, may si Brad, right? Brad? Ha? Ang sili Brad, purdoy. Portay. Dili mata. Ano nga ba? Dili mata ko pagpapit. Kay dili man guni party. Ano ni? Lurok. Ang kaon na ba? Putrik. Ah. Si Manong na yung silipang, di na si Pepe. No? Oo. Kaya siya may nagkabisita. Kita ba yung mga bisita tayo, bro? Ay, nandun pa nga yung sila kay... Asan yung asin, bro? Musika na ito kasi.
antik mo pa din kasi. Oh, Itayan. Ah! Ano muna tayo? Kain mo na, Brad. Ano mo, tagay-tagay mo na. Beer muna tayo. Tanggalan to. O lalong aantokin. Lalo ka. Tumawa lang si Brad Pitt, ha? Ha? Tumawa lang. Eh, sabi ko nga sa kasi nga, makain ako. Wala yun. Hindi pa nag-flat. Tinanong ko kanina ka. Nag-flat. Kaya, Man, pag wala talagang pera, hindi ka naniniwala. Brad. nakita. Nakita mo nga. Mag-LT ba kayo mamaya? Oh. Anong oras ka nag-message? Nauna ako sa iyo kasi nung nag-message ako sa kanya, Wala. Nauna ako sa'yo. 9:30 nung nag-message ako. Nauna ako sa'yo. Nandito na ako nung nag-message ka. Pero kaya Lucy, alas 8 ako doon. Pumunta. Nakatimbre na yon. Nakatimbre na yung sirya niya. Ay. Eh, yun ang problema. Paano nyo kung sino masusunod? Hindi pa nag-flat. Eh, tanongin mo kung sino masusunod. Hindi pa nag-flat. Parang agresibo ka na ano, Brad, ang training ngayon. Ano mo rin, ano? Yung malaki bundok. Hindi, may nakasabi kasi. Isang tropa kasi namin. Kaya ano pa sabi. Kaya gusto ko siyang makausap. Tatanungin ko kung saan naglulong galing isang tropa namin, baka napuntahan siya. Hindi raw umuwi, sabi nung Anong oras balik mo yan, Brad? Ma'am, nagkano ko rin. Nada siguro. Pa after LTC eh. Yay! Wala, nalasing na kami ni Brad rin yan. Nakabakang ka. Hindi ako. Ilang ba yung alas 9:30 lang, tapos ng LT, ano? Alas 9. Wala na. Hindi ko na kayo ma-entertain. Yan ang sinasabi. Malamang-lamang. Hindi na kayo ma-entertain yan. Lasing na si Johnny yan. Time na yan. Eh, Ano, Brad? yung malalasing wala namang kalaban si Johnny. Ano walang kalaban? So, Huwag mo isipin na walang kalaban. Pagpapampisahan to lang beer namin ngayon. Yung pangwashing, abod ka na. walang kalaban si Johnny. Abod ka na washing namin dyan. Kaya huwag kang, huwag ka nang alis, Brad. Bakit na ako? Huwag ka nang alis. Huwag kang alis, sisibat na ako. Maya, anong sort mo na tayo? Ano ko lang yung pass. Papalipas-lipas na ako kasi 20 minutes yung pass. Saan kayo punta nito? Punta nito, Tuble. Tuble ka, Brad? Naghanap na ako ng pabait sa bahay. Malapit na nga 15. Cities na lang. Mahirap, Brad, yung gabi-gabi inaabangan ka ng may-ari ng bahay. Wala bang may ice pick, no? Mahirap yung gabi-gabi inaabangan ka ng may-ari ng bahay. Expected ko kasi magbibigay yung amo ko kahit pang yung sweldo ko, kahit pambayad man lang sa bahay. Sarap ng ano kuya, biko ni ano mo, jowa ko. Ano? Gawa ko. Okay, gawa pala. Si ate ba? Si ate, may pangalan na? Ate Jim.
Hello, Helmet with Cheeseburger. Kumusta po? Salamat sa pagbisita. Luto lang ang lolo mo. Si Mata. Gutom na. Si Patsi naman ito isa. Lampu na sa imber. Ya, ito na itong abrihan itong beer. Okay. Para po sudan. Hindi ka mayo. Mukha sa tadaan, mauna mag-upla o tukya. Sige. Sige na. Wala. Tuo mo ka. Ito kan. Okay, mura na magkaroon ka na kursulada kita. Lamian, ganahan ko ani. Ang panay yung pagkainom ani ba? Tapos big. Mura siya kuhan ba? Neutral na kayo. No, neutral na kayo. Di na isog. Ano mga pang-professional na yung ginainom? Sakto rin ginawa nga. Nilakaw ito isa tagura sa kubo. So guys, Ah, habang nagluluto. umpisa na. Hindi ba kanina siya bawal? Ugma para madan. Hindi nga eh. Ganahan ko ani nga kuhan. Kaysa sa Red Horse, ang Red Horse isog kayo. Kahit
Magpilang na akong kilo karon. Ano ko ng workout? Kasi pwede na rin higop-higop mo ng sabaw. Sumsuman ba? Presko yun agad. Jidaps nila anniversary nila. Sakto ba yung mo? Ayan. Sila man iba. Sikti na kasi mabot yung kapran na to ban mo. Sakto kayo. Mari na ba si graduin ko? Si graduin ba? Yung gabi Amari siya. di ako niya karon. Presko yun agad. Ako daghang pa man umabot nga FS kay labi na hapit na anniversary din report. Focus. Og na kay mga tala, mga tala nimo NCR. Imong bagito si Senior Renato. O si Brad ay kay ilado na dia. PUP na siya. Di, tsaka na ako yung picture. Kapan mo, karon mo paan, asa mo survive. Legit ba kayo mo pag-survive sa darin? Muna ipagkito ni mo, araw to. Ipakita na mo picture. Kung takon. Hindi kayo mamina ako itamparo siya. Picture, oh. Pero isa kasi kaso ito itong ID para. Ano ba, gigamayan, malibra, di mo mo to survive ko. Kanang dugay bitan ang manin mo, ana? Lagi na, mag-workout ka. Pagpangusog ba? Bikil siya. Di, aminin mo siya, naayon na siya, no? Magtubig. Buburot. Agi lagi sa imong pwersa lagi. Na apektuhan siya, munang dugay siya ng ulian. Dito lang una ba, ano mo, palit budlot mong mga wala, magpangusog na yung workout kaya wala na mo aging na ang budlot. Maay na lang gani kay undang ko, no? Si undang, no? Si Mana na. Nakuha na. May continuous na yung pagkaulian. Oo. So, dua ka lang Twitter na. Tulo na nato. Yung marang ng lautaw or manino, ha? Masa buta ng beer. Kabuang. Saan naman, Brad? Daghan mo kayo, pulyo. Ayaw, Di pwede? di mo. Kung ano nilaga na. Kuhan. Nilaga, resulta. Resulta. Atong ID, Brad. Atong asikasohon kay may nang makatilaw ko kay ID ba? Lagi. Dami manguli yun ang mga kabrad na ito. Dali alam ko dala. May itong ID nga pang LBC ba? Kasi LBC, mas ako magbayad. Pagkapay na ba ni mo? Kuan? Kulit. Cherry. Cherry. Tiganahan dyan ko ano bitaw. Nagpalit may 5 kabuok. Tunga ni Kuya Alfred. 5 ka. Pagbalik unong, 12 tayo 12. Taga-anak ko Thailand ang isa, kasi tagaan niya kung giinom. Upat na lang nabili. Yan ka na ako kita no. Tilaw na ako. Ilang group ko rin. Tilaw, ha? 5% volume naman eh. Mga gani, pag tilaw na ako, isa. Ako, ganahan ko. Mga kali ni. Ganahan ako dito. Kung ako ra isa na, sa buhok, malipo naman ko. Red Horse, kailangan dali na kayo kumabukan ng Red Horse. Magpa-welcome ko dito sa mga probinsya. Ano ba na Brad? Labi nagdangag ko mga kailan na dili na kayo welcome dito na. Mas pakuratan pala sila. Yawa. Sa ibang bansa may survive dai. Mas daghan pa ni kaalam na to. Kuan sila Search ka sa mga bailos. May kasagaran nila sa mga veterano ipaton mga bailos. Kasagaran iba to Brad. Kumusta ka? Kumusta kaibigan? Ang reply mo na mabuti naman kapatid.
Mau na segera, kumusta kaibigan? Kunya kan ang Bisaya. Mau na kon? Mau na nagkapunta sa Bailos doon? Tagalog. Mabuti lang kapatid. Mabuti naman kaibigan. Mabuti naman kapatid. Tapos yung mga chicks hands ya, mga handset na to. Ito yung standard. Standard Great job. Tapat. Kusda na dyan. Tapat sa board. Okay, kung sa paura. Okay. May naunahon ba? Oo. Tasa na to. Oo. Partner spear. Tulong na. I-arrange sa ako sa ikaw ano sa sita. Imong kusinero ro nagasugod na kami dito na. Ha? Clear po. Lakaw kay kita ko siya kayuhan. Kita ko siya kayuhan. Masig ang tutong minasalman. Oo. Palit uber. Hilom na eh. Script lang ba? Pero ato tubli daw siya. Tubli siya? Wala ka kwarta kay titingil lang ako siya sa kwan. Balay. Kulang pa rin. Kasi kadugayan mong tilaban na naparat na noon. Okay. Napa may space. Importante pa. Pictura na ko siya. Pictura nga ko dito tayo sinusik. Video pa kayo. Anak tas video. Asal asukar ninyo Brad? Sabot na ko. Tama. Yan pa ito. Ang secret recipe guys. Wala na, ginauna na. Okay. Yung bayan sa bayon. Ikuan, na yung Brad, yung video ba? Tingnan mo yung Adi na. yung kusinero, sinunod yung ano. Paano binigyan mo kasi ng malaking kaldero? Di pinuno din ang sabaw. Ayun na, oh. Paramihan daw ng sabaw mamaya. Gusto na kayo mahal ko ano? Kunti lang yung laman. Ay, tingog kayo. Pero di ko yung mga isog na. Ano, natimbre ko na kay Brand Chris. Ate mo pa no? Sabay na raw kayo. Si Amor na dito na nga, umalis. Bumili alak. Si Amor nga, umalis dito. Umalis, pumuntang Tuble. Pero pumunta. Ano? Kanisa di usang isa ti cornstarch. Gatas. Aganas. Yan, ato cornstarch. Ato cornstarch. Nagdala si Otoy. Kani? Oh. Tangan na to cornstarch. Ang tulog? Wala. Sa. Butangan na ko cornstarch. Grabe ka tagang sa power. Mag-alauna na. Wala. Ito lang inunom Ano namin. ba kuya? Berla naman inunom namin. Okay. Maingon sa kataas-taasan. Sige. Yes. Binaba ko na nanay ka. Kuha nanay ka lipi. Kinsa si Ate Lucy. Lucy. Tayo naglisod ng sunata ato eh. Ito sa kuhan, pwede pa kami. Pwede ba gyapon mo ato, Brad? Hindi naman madalag pwede pa kami. Pwede sila Chris. May mamay Dara. Ginawa mo, sabi man ako maingon na po kang pwede pa mo.
Sino pala? Kaya niya kundi Nagalayo. Sa mga hindi may pagtaguin ng anak. Paspas kayo ng siniro. Professional ako siniro. Mabaha na lagi. Paspas kayo. Kaning mata, Brad. Imo ka na ni, ha? Lagi lahat lahat. Nangidhat naman. Buo pa na yapon. Ha? Kasi mata. Mantas baka. Oh? Ngayon man siya. Bisa naman ito. Alam kita ito na kutaraw. Wala na yung durog na to. Wakoy, nangidhat, eh. Oh. Kutaraw. Asa? Mga to, 5 ka buok. Lagay ko yung Ano? ano. Puno maka. Muna magpare sa bad. Sukol-sukol na. Mga ribaya itong ating kabrad nga sa ano. Chef mga ito. Kasi kan. Dati. Sawayan ni ba? Ito ka mga sa bawal lagi. Muna yung pangkuhan. Muna yung pangpista. Kalimot na na ipapalit sa mga tanglad. Ayun na lang tayong tanglad. Ano yung tanglan na isis mo? Ito rin yung di pa utang na bra. Ayun na lang pera ni. Dalawa daw. Ha? Wala pagkuhan. Pulutan. Uwang Paskuan. Romansa. Okay. Pwede na natin. Madugayan, init-init. Ano yung konga? Dami rin sabaw. Kaldo-kaldo na. Kaldo-kaldo na habang buwan sa kwan. Yan ako mo. Hindi na eh. Ikaw bububo ka na sabaw na ilamihan na ka. Ay kahit wan. Paano na yun ay sana? Sora sa kuha ng cake baby. Alas 12. Tukad-tukad nagkaldo-kaldo brad habang nagkuwat-kuwat ang alis kuwat. Hinayan na ako eh. Isdog na ito rin ako. Non-stop pa. Makaluto na kagawaan pansin. Tuwan na ako ng pansit. Siya, siya. Ang kuwan bro. Chicken broth. Ang bukog ba? Wala lang yung ikaw na brad. Sige daw. Isang ano? Okay. Ano yung pagkanaw? Shit niya ta. Nagpagay ko brad. Hindi mo pa sibog. Sa dami ha. Balansa ba? Isdog ka na ito ng kalan. Ito ya. Ako yung ako. Hindi na, sintro Oo nga na. ba na? Sintro na.
Basta. Hinay lang, kaya ano ba, nagtugang nga yan eh. Ano naman. Hinay dyan. Para non-stop siya ba? Kasi pa ito patay. Kung sa may itong bisita ni mo guys, inig out pa nila. Di ba sa taas na? Tapos, kwarto kay... Masaktan ko ano. Highlight na. Kini nga kung sagwan, design na siya ya. Di na nakwaon. Wala. Si ate. Kalau sabaw ate. Ikaw ate, sabaw-sabaw. Pwede na. Mamahit na pala. Mamahit na. Ito ko eh. Ini. Munson. Suka na ka ng pansit. Di ba na-meet ni mo si Mark? Atong musabay yung tani mo ko, sabay yung tani mo pasok. Mark ba? Dakong tao po, Awa. mga basketball player. Wah. Hindi ko na kapag kita na ito sa karito. Yung pizzoon, brad, ba't tayo piko pa, okay? Kaya akong supay ang status. Next ni mo katagan ng mga sabaw gani. Oo. Isang luwag ra unod, tapos sabaw na bante. Tapos pag pinising lang na ron, unod na daghan naman, ang sabaw urot-urota. Nah, sugo na tani. Hilak kaya. Sabi na ako ka ng kulang ng tulog, Brad. Dali ra kay kapalako na. Dali ra ka kuan. Kanang kulang ng tulog. Mag-iwan kami ng po ako. Mahalag. Ano natin si Amor. Amor. Sama di grup pun. Tawa juga sa grup. Roxy na. Uli kasi uli sakay dia, tay doa kita usulod. Lu na kay iram tanto dali ra wiluiga si
bago maintindihan ang siyang nararamdaman. Di mo na din operahan ang kuan, bro? Wala na. Mga lubot? Mga lubot, wala na. Isalbi sa gapon. Naman mo itlog, no? Pila mo. Flour. Flour na. Sa operahan na, eh. Asan yung parang? Kani? Kani? Di kayo ba, kani? Unya na. Ate sa ibabaw. Kasi buwan na si Mayor, unya. Ganun, sa tiya. Bibili na, kaya nagtagis kayo. Hindi, nakita dapat. Nakibili ka? Nakipod ka. Di ba ito ilugin? Pud ka. Kita ba, mag-ino ba? Pinatingo. Dami ito. Kami hindi sa Durugin mo ako. Nag-ibante. Ano ba isot yung pa? Quintas. Kasi nakahulog itong pag ginamprasa gabi. Wala ka. Ano yung hubuha pag ginamprasa gabi? Ba nahulog? Nahulog lang ito na hitanan.
Tagaytay. Zero naman. Na may lagi laing Chris ng apel sa kwan nila na si kwan. Isa na nga. Yeah, si Kuya Chris. Katong siya kung sa babae. Katong yung intra sa una o kwan ba? Katong makrais nga nakaulian siya siguro. 500 man na 500 pesos nga rin. Mahal na good store. 500 naman eh. Tagay-tagay na po yan. Ano? Kukuhaan mo sa baba. Ano rin? Gusto ka na ito na rin. Kuha na tagsabaw liyan. Tingkod na kayo po. Labog na rin yung mga sabaw man sa pansit. Ha? Sabaw man sa pansit ng imo. Ayan siya. May nasa mix. Di pa pala dahil. Continue na. Pero dance na. Hinay kayo. So, wala balik. Halo ay inik ko. Halo, alisan mo. Alisan mo tapoy. Napipirada na yun. Daog dyan. Nasa taas ba? Nagkagado ni Kineriya. Para asa itong paan? Sa Flour. para sa kuan. Swings. Para himas sa baw. Kamu sa baw? Kuhan siya tawagan eh. Ako ang kuanti. Ano mo iya? Sa puga. Sa puga. Kabalong init kayo. Ikaw mabubinit sa Ano ito? Di pakuluan ba? Ay, sus. Continue. Nansa. Pagduso, duslit po na yun. Ay, kung wala. Unsa kung kalorises? Kanang siya tawagan eh. Ang ato ang pancit eh. Project Pinobre. Yan naman. Nawa. Tulong mo tatungkol na niya. Okay naman. Okay na na. May pag-utahan sausage. Ay, sausage. Mao gani. Ay, sausage ano?
Kaya po isa kahit itlog, Brad. Biskit ko sa sa'yo. Mura inay ang sunata. Sana or Isa lang. Kulang ko no pa. napasa akong baba. Sa'yo mo mga kaya Okay na, kuya. Sa akong go. Sa pansit. Okay na lang. Gamay ra, Brad. Gamay ra. Saan doon, masud na ako doon mga bana sa baw. Ikaw na to. Okay, kasi. Mahirapan tayo sa kalisod. Kung may tama na kayo, kung tali rin kung pinataw. Samahan ko na ako, Brad. Paliog mangyat. Tama ka? Baka na pancake. Ayan sa wow. Okay na? Hoy, bahoy, pain tao. Kung ko ulit subdos le. Kagano ma? Oily ang ano? Kagkang kayo siya taba ang ibutang. Kutawa ay sabat. Ingot gamay ra. Igo na natin yung bisita no? Sa? Pagkaon yung gat? Bila ra meron. Bila ra may bisita na lima to naon. Hindi. Ang inumay ra man to. Ang problema ko kay ara. Alip. Pali ko. Na-sponsor siya lang ako. Taga Mina Salman. So may palit ato nga order ko. Dahil tayo may pamilitin transport. Ikabisyo ba, no? Ay, maayo. Masa ka sana to sog daning wings. Kalau taon-taon, Sa may mga banan. Sa ito, pwede ko ito. Nagluto ko sa sari. Itong karay tapos. Yung isa ka manok, ikaw na may discount ka to. Table chicken. Willing chicken. Table. Napos siya ipa, no? Napos siya tapos siya yung recipe ya ako. Table chicken. tamaan hanga tibig. Orang siya adobo no. Try daan yan. Oh. Mamahal ko na nang luto ulit para kakuan. Wings. Abi may Sri Lankan food. Table chicken, pagkas sila. Sri Lanka na. Okay, ay. Tutuan ko niya recipe yung bana para pili. Paan? Tawa niya. Tihap ko preto sa tino. Lah kami na ako. Dandaan lang na misis kasi dalawa lang kami. Ikaw nagdala upan. Ala. Dalang gaya. Pagka po kita. Ino. Ay, ay. Pili. Jadi Laura. Ginahan na kuha ni siya sa iya kay kanang sa islog ba? Pang-finishing lang ito. Masih din ako ato mo entra, bro. Ha? Masih din ako ato mo entra. Kaya ko ano to? 12% pa ano? Biar mo ito, gata. Ako kabila ng bitana para sa baby.
Prensa. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat. Hasta la vista, baby. Ruben Padilla. Kasi hanggang ano na tayo, 3:30. 3:30. 3 oras at kalahating minuto. O kalahating oras. Okay, maraming salamat at magandang gabi. Bayan. Thank you.